Good day sa lahat. It's me, Batang Latagaw ng Mindanao, si Whitey ni Jerry. May package nga pala ako mula sa Shoppee. Ayan, dumating kanina. Silyadong silyado. Titingnan lang natin kung ito ba ay osmo o bato. Ano bang nakasulat dito? Ayan, no refund, no replacement kung wala kang video. So kailangan i-video. Void if unsealed. So wala talaga yan ha. Hindi ko pa talaga yan binuksan. So, eto, walang laman. Tapon yan. Naka-bubble wrap. So, safe na safe yung package. Naka-bubble wrap. Ayan. It's Osmo Action Refurbished Unit. So, yan ang serial number. Made in China. So, lahat naman nanggaling sa China. Silyadong silyado po. Ayan po. Silyadong silyado. So, ano ba talaga? Osmo o bato? Sige. Tignan natin ha. So, ayun. Eto na. Malalaman na natin kung osmo o bato. Yan. Parang magaan. Ito lang siya. Ayan. Kaya pala magaan. Walang battery. Meron na kasi akong ganito mga kaibigan. Kaya alam ko kung gaano kabigat dapat to. Ito talagang magaan. Pero walang battery. Check natin kung nasaan yung battery. Check muna natin to. Kung may mga dent o ano o may damage. Wala naman ako nakita. Check natin kung ano pa yung nandun sa box. Tapon na to. Sa palagay ko nandito yung battery. So mayroon tayong cord, bracket, at pang mounting. Hindi ko naman ginagamit yan. Ito extra na lang. Ito din extra na lang yan. Ito talagang ginagamit ko, pero meron na din ako nito kaya extra na lang din yan. So yan ang laman. Ito lang naman yung madaming babasahin. Hindi na natin kailangan yan. Punta tayo sa battery. Ito. Mga kaibigan, wala po siyang free SD card. So tingnan natin. Dapat swap. At play. Hindi nagpi-play. Hindi nag-on. Baka lobat. So kahit lobat, meron naman akong extra. Kasi nga may isang unit ako. Ayan, umilaw na.
So, tignan natin. Ah, uy, parang hindi ko gusto ang tunog. Ulitin natin. Yun. Ulit. Ayun. Tanggal. Tanggal. At tanggal. So far, so good. Ayun. So, thumbs up pa rin. Ang ganda.